Brad, ipabayan nyo na sa akin yung damper kung magpapalit ha. Oh, sige. Sa'yo na yung damper. Palitan mo. Okay, good morning po. Mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin, mga kabro. Yan, good morning po mga bossing. Sila bossing, tiga saan po kayo mga boss? Saan po sa Pangasinan? Asinggan, tapos Puminggan. Pero magkasama po kayong dumating. Yan. Asinggan at Tuminggan sila bossing. Taga Asinggan, Sanggal, Puminggan, Natyanan. Ay, Natyanan. Saan yung Natyanan? Si Kabro. Ayan si Kabro, Natyanan. Natyanan ng langis yung motor ni Kabro. Kaka-overall lang yon. Yan, dinala niya kapon. Kaka-overall lang, isang buwan pa lang. Pudpud kagad yung black. Gas-gas, napakalalim dahil nakalimutan nilagay yung pin lock. Yan. Mistake nung gumawa kasi nagkabaw siya. Nakalimutan niyang ilagay yung pin lock. Dapat tayo pag gumagawa tayo, mga kabro, siguraduhin natin na nailalagay natin yung pin lock para hindi masira yung motor ng customer natin, mga kabro. Pero ngayon okay na, pinaribor na natin to kahapon. At ngayon kukunin na ni Kabro. Yan. From hero na lang si brother, si Kabro. Yan o. Good morning. Okay na yung motor niya ulit. Dito naman sa motor nila bossing from Pangasinan, dalawang baliktad na valve spring. Baliktad ang kabit ng valve spring, dalawa. Kabilaan. Tapos dito sa sigunyal at paulit-ulit kong sinasabi mga kabro sa mga video natin minsan, dito sa kanyang sigunyal bearing. Ayan o. Yan. Itong bearing na to nilagay nila walang seal dito. Kaya ngayon pag pinaikot mo napakagaspang. Brother, paikot mo nga. To. Itong bearing. Yan, magaspang. Lalo na pag pinapaikot mo ng kamay mo, mararamdaman mo yung gaspang. Okay, kasi kapag walang seal dyan, papasukin ng dumi yan galing sa langis. Lalo na kapag madumi na yung loob ng makina, papasukin ng dumi yan. Kaya ganyan, magkakaganyan yung bearing nyo, magaspang. Papasukin ng dumi. Ngayon, papalitan natin yan ng sigunyal bearing, dalawa. Yung may sealed. Once again, may sealed sa bandang timing gear. Okay. Once again, palit na naman ng timing gear. At yung thread ng shafting ng sigunyal. Ayan o, kawawa mga kabro. Uy, mag-focus ka. Wala tayong pambili ng cellphone mga kabro. Mag-focus ka naman ha. Brad, meron. Huwag mo sinasabi mo ng pambili. Meron, di pa Ito, dumarating. sira yung thread mga kabro. Try natin ipaayos sa machine shop kung maayos pa to. Para maganda naman yung kalalabasan nitong thread nito. Check nyo na lahat. Lahat ng o-ring. Timing gear. Check cam follower. Oil seal. Mga oil seal. Check nyo lahat para minsanan maklas, minsanan gastos ni bossing para hindi pa balik-balik. Clutch damper. Ano, ribor pa? Ribor. 19,000. Tingin. Oo nga. Malala yung gas-gas mga kabro. Brad, 19,500. Ano pa? Magkano yung estimate mo, brother? 19,551. Nako. 16,700. Sinintensyan mo na yung motor nila bossing ha. Brother Lito, anong ginagawa mo dyan? Brad, dapat titingin din nila yung guide. Yung nangyayari Saan? Tumama sa guide. Ayun yung pusrado. Saan? Ayaw talagang mag-focus ng cellphone natin. Nagpapalit na ng iPhone. Yan o. Baka naman. Kahit iPhone lang. Check yung guide sa ibabaw. Okay. So yan po yung mga papalitan sa motor ni bossing. Maingay po yung andar nito kanina. Hindi ko na na-video. Dahil pinapatakbo natin to kanina. Itong motor nung bossing natin. Tiga Bagyo. Kinonvert natin sa 1 down, 4 up transmission. Ngayon okay na. Mahirap daw pandarin kaso yung carburetor ang problema, yung 28mm na carbs. Kaya tinestingan ng carburetor ng pang TMX 155 is okay naman, madaling paandarin. 30mm daw yung carbs niya. Yan. So, kuhan pa natin to. Condition muna natin ng mabuti bago natin i-chat si bossing. Yan. Update na lang po mamaya, linis time muna dito. Sabi niya, pabayad na nga sa kanya.
Palang tinakbo niya, 100. Ha? Reset yan, na-reset yan. Oo. Mukhang bago ka, bro. Parang bago. Alright. Yan, narinig nyo yung andar ng Pinoy 155 mga bro. Yan, hindi naman siya connecting rod kasi pag nire-revolusyonan natin, tumatahimik naman. Pag naka-minor lang, doon lang maingay. Parang flapping yung piston, maluwang na yung block. Kaya bubuksan natin hanggang block yan. Motor ni Bossing oh. Yan, from Licor, Paniki. Shout out. Vendor ng Magic Star to eh. Na boss? Oo. Ay, ito naman sa Sigunyal ng 155. So pinamasin shop na natin to mga bro. Pinapalitan na natin ng connecting rod na original bearing. Yung sinasabi ko kanina na dapat may sealed. Yan, may sealed na siya. Bagong timing gear. Tapos pinaayos na natin yung thread. Yan. Tapos bumili na rin tayo ng original na nut. You know. You know. You know. You know. Nalaglag. Oh, smooth na siya mga kabro. Yan o. Dinala natin sa machine shop. Yan o. You know. You know. You know. Okay. Sasalpakan na to mga kabro. Yan. Bagong rebore na rin. Yan. Rebore 0.50. RIK brand ang ginamit natin. Yan. Repsol. Ito ay Austria. Ito ay Romain. Alright. Assemble time. At tuloy natin mamaya mga kabro. Okay. So mga idol, mga kabro. Ito yung Pinoy 155 kanina binidyo natin. Nakapag naka-minor maingay. Nabaklas na natin. Sabi ko sa may-ari, piston lapping lang yan. Hindi connecting rod. Walang tamang connecting rod yan. Okay. I-demo ko sa inyo kung paano yung piston lapping. Brother Lito Velasco. Sige. Okay, ganito po yung piston lapping. Sa lahat po ng nakakalam, alam nyo na to. Para po sa hindi nakakalam to. Yan. Piston lapping na sinasabi ito sa mga baguhang mekaniko. Yan o. Kapag ganyan, yung piston nyo, malakas ang kalog. Yan. Tapos, sisilipin nyo sa langit. Tingin lang kayo sa langit. Makikita nyo dito. Ayan. Makikita nyo naman siguro yung lumiliwanag. Yeah, ayun ang lakay. Ang luwang. Ngayon, i-3-point shoot natin yung piston sa sleeve, sa block. Kagaya nito, 3-point shoot. 1, 2, 3. Yun. Sa tinga, Brad. Kaya paparibor natin to para hindi ganun kaluwang. Okay? Yan. Brad, tama na. Okay na. Tara na, kawawa na yung piston. Okay, paribor lang natin to mga bro para mawala yung ingay. Lapping. A few moments later. Right, a few moments. You serious? A few moments later mga kabro, tapos na yung motor nila Bossing. From Umingan, Bossing. Umingan tsaka Asinggan. Ayan, tapos na po yung motor nila. Pandarin mo na pare Jeric. Ayan. Iyon o, one click pare. Chamba. Okay, so yun na po. Napakaganda na ng tunog ng makina. 155 na 155 na. You know. Okay na boss, pwede nyo nang iuwi dahil pinagbe-breakinan nyo pa, huwag nyo munang babarurutin. Okay lang nagabihin kayo, wag lang barurutin muna, no bossing? Yan. Okay na. Ito naman. Lalo na to, alas 10. Ayun si Brother Lito, kanina pa nagre-reklamo na matigas ang gasket. Kanina pa to, alas 10 to matatapos, Brad. Ano? Napakatigas daw ng gasket niya. Napaklas mo tapos hindi mo ayusin. Yan, binaklas mo kasi. Motor ni Bossing. Okay na. Sige. At syempre, binigyan ko na sila ng sticker, no? Yan, okay na Bossing. Pwede nyo lang iuwi. 2 very boring minutes later. Okay, so tapos na rin yung Pinoy, yung flapping.
plap, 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 plap. Yung piston na nagdi 3 point kanina. Okay na. Yun o. Okay na. Wala na yung maingay o. Oh, napaka-smooth. Ayos na. Parang ito nag-Pinoy 155. Yun o. Okay na. So, test ko na to mga bro. Sige bossing, salamat. Yan, wala na yung maingay. Yung 3-point shot na piston kanina. Hindi lang 3-point shot yung ginawa ko. Suspensahan niya, kulit ko rin. Wala ko, listed yung Gary kami. Parang galing kasa bro. Smooth na. Wala na yung maingay. Oo, wala na. Balik mo na lang yan pag lumagitik, readjust natin. Libre na yon. Sige, ingat bossing. At doon nagtatapos ang ating buong maghapon mga kabro. And si Brother Lito. Akong magkape. You know. Okay, dito na tayo magpapaalam. Pansamantala. See you again tomorrow mga kabro. Pagpalain kayo ng Panginoon. Ano pa rin direct? Yeah.